Mga lot, bibigyan ko lang kayo ng konting tips. Tutorial tayo. Isang mabilisan lang. DIY Chameleon. So, ganito. Umpisahan ko muna sa primer. Primer white lang meron ako, tapos i-glossy black ko siya. No? So, primer na muna ako. DIY Chameleon ang gagawin natin mga lot. So, na-primer white na natin siya. Ngayon, base natin siya ng glossy black. Pagtapos ng glossy black, ayun na, gagawin na natin yung DIY natin na Chameleon. So yun mga lot, ito nakita nyo na naka-glossy black na, no? So ganito gagawin natin sa mga DIY Chameleon, papaliwanag ko sa inyo mabuti. Halimbawa, meron kayong mga pigment, no? Pigment, alam niyo ba may mga pigment? Alam niyo naman siguro yung mga pigment, di ba? Yung mga powder, or kahit mga mica na color, no? Halimbawa, tulad ng pigment, ngayon may pigment ako or mica color na gold. So, bubugahan ko muna siya ng gold sa gilid, no? Gold. Tapos, pagtapos ng gold, papakita ko na lang ulit sa inyo. Bugahan muna natin ng gold. Para, ito lang yung DIY na Chameleon, no? Para magmukha lang siyang Chameleon. So, bugahan natin ng gold na pigment. So yun mga lot, nakita nyo na yung pigment mga gold, no? Ito. Basta kahit wala kayong pigment, alam ba yung mga pigment, yung mga powder yan na hinahalo sa mga top coat or additive, no? So kung wala kayong pigment, kahit yung mga mica colors, basta't mga light. Pero lagi nyo yung tatandaan, magbe-base kayo ng black. So pakita ko sa inyo. So ayan, gold na yan, nasa ilalim. Oh. So yun mga lot, ngayon gagawin naman natin sa kanyang mica violet. Ikakalat ko lang, basta discarding nyo na lang kung paano nyo siya bubuhayin para maging Chameleon, no? So babanatan natin siya ng mica violet. Taas naman yan. So yun, babanatan natin siya ng mica violet. Basta pag binugaan siya, ano lang, alalay lang, huwag masyadong malakas, no? Tapos lagi lang pino yung buga, no? Patusok lang yung buga. Tapos, kung pwede yung mga part ng gold,
Yan, damay nyo lang yung ibang part para magmukha talagang chameleon. So yun mga lot, makikita nyo sa malayo, no, yung gold tas may violet, di ba? So ayun, una ginamit natin pigment gold, or kung wala kayong pigment gold, mica gold, mica violet. Ngayon ang huling ipapatong ko dyan, pigment green, no, na powder, pero nakahalo na din yun. Ngayon, kung merong mica green, alam ko merong mica green eh, pwede nyo rin dyan i-apply yung mica green. So ngayon itong pigment na green ko, or kung meron kayong mica green, isang buo na yan, papatungan ko na yan. Para magmukha lang siyang DIY na chameleon. So ngayon, birayin na natin ng pigment green, or kung meron kayong mica green, no. So yun mga lot, syempre bago ko pakita yung DIY natin chameleon, syempre don't forget to subscribe my YouTube channel, Torio Paintworks. Pindutin nyo na rin yung notification bell para lagi kayo naka-update sa mga bago kong videos. And then, like nyo na rin yung page ko, Torio Paint kasi. So yun mga lot, papakita ko na sa inyo yung DIY natin na chameleon paint. So ito na.